Poblacion Coastal Road na nandito, ano, bali itong natatayo natin, itong section nito is 115 meters. And we are building another two projects there, which is about more or less yung pinaka-total na 500 meters kasama na itong first section natin. So this would contribute greatly to the development ng Rapu-Rapu. And maganda po ito sa businesses. Together with the LGU, nakikipag-partner tayo together with Mayor Galicia, together with Cubicol, Representative Saldico, and Congressman Alfredo Urbin, and Kong Joey Sartes Salceda, para mabuo yung mga plano natin hand in hand, ano, together dito sa Tudia Alban. So ang aming district engineer naman, si Warren Biasotea, is very willing and talagang minamaximize natin yung potential ng 2D. Yun, ano, so let's help together para magkaroon tayo ng progressive and developed movement. Salamat kay Congressman kay Kong Saldi sa pag-imbita sa akin ngayong umaga para mag-witness ng groundbreaking ceremonies para dito sa Coastal Road. At nagbibigay po ngayon dito kay Mayor Galicia ng Rapu-Rapu sa mainit na pagtanggap po sa amin. At alam ko, yung ginawang proyekto dito ni Congressman Saldi, ang makikinabang ito ay taong bayan ng Rapu-Rapu, hindi lamang po ang Rapu-Rapu, kundi ang mga kalapit bayan ng Rapu-Rapu ang makikinabang. Ng Rapu-Rapu. At sasamantalay ko na rin itong pagkakataon ito dahil noong 2019, kahit hindi po ako pinalad na mahalal bilang kanyang senador, kahit hindi pa ako nagpupunta, first time ko nagpunta dito sa Rapu-Rapu, nanalo pa rin ako noong nakarang eleksyon dito sa bayan ng Rapu-Rapu. Kaya maraming salamat. Kaya kami nagbalik digdi, no, nagkikira, kaulay ko si Mayor. So, ini po, so last year na pagdigdi last October during the Typhoon Rolly na nagkaigwa kitang bagyo, no, sa Typhoon Rolly. So pag bisita po digdi kay Mayor, pinangako ni last October, nasabi ko, Mayor, kung ano ang ginibot ta sa Legazpi, gigibon ta digdi sa Rapu-Rapu na kay Guaki Boulevard, kay Guaki Road, leading to the Batan and to the various barangay ng Kiguang Fort. So, maganda po si Congressman po. Then, so finally, nag-groundbreak na po kita. Salamat kita kay Senator Jiguhin, invite ni Senator para mailing yung progreso digdi. Matapos to pangarap ng Rapu-Rapu na maging isang maunlad na bayan, no? Fresh seafoods para maging Batanes. Sinabi nga natin last October na itong Rapu-Rapu, pag napaganda natin para na ng Batanes. So hindi na kailangan pumunta ng mga taga Bicol yung hindi kayang pumunta sa Batanes dahil very expensive, malayo, and by plane. Eto, reachable na po siya by land in the next few years. So, Tama siya nang nagpaganda ng Rapu-Rapu. Malaking utang ng loob ng taga Rapu-Rapu dito kay Busan. Yun ang di makakalimutan ng taga Rapu-Rapu. Sabi ko nga sa kanya, liban doon sa nagi akong pulis din ng San Juan, konting panahon, hindi ko na rin siya makalimutan. Lalo-lalo na ngayon na dinala mismo ng hindi ko kayang kaliyan. Salamat po. Alam ko po, Senator, pumunta po rito yung tatay mo ng mga kandidato ng presidente. Pumunta po rito sa amin sa isla. Kaya lalong-lalo na po kay Congressman Saldico. Binigay niya po ng mga project dito sa amin sa barangay. Napakapong salamat sa inyo lahat. Senator, asahan niyo po tulong namin dito sa barangay. Na lalong-lalo na po dito sa aming Barangay Poblacion Rapu-Rapu Albay. Maraming salamat po.